Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Pwede po kayong mag-comment kung nasang lugar kayo para ma-shoutout namin kayo at kung taga saan kayo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Ang mitolohiyang Pilipino at mga kwentong bayan ay kinabibilangan ng mga salaysay at pamahiin hingil sa mga masalamang kahang mga nilalang at nilikha ng mga Pilipino. Ito'y mga paniniwala na mula sa mga panahon bago dumating ang mga Espanyol at ipinakilala ang Kristiyano. Hanggang ngayon, ang paniniwala sa mga Diyos-Diyosan sa mitolohiyang Pilipino at mga pamahiin ay buhay pa rin sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Sa mitolohiyang Pilipino, si Bathala ang itinuturing bilang ang makapangyarihan na Diyos sa buong daigdig. Ang mitolohiyang Pilipino ay binubuo ng mga Diyos, mga hayop, mga mahiwagang nilalang at mga diwata at alagad ng mga dilim. Ito rin ay binuo ng mga panitikan, mga epiko, alamat at kwentong bayan. Ang isang halimaw at isang uri ng nilalang na katahang isip na matatagpuan sa katatakutan, pantasya, katahang isip na pang-agham, tradisyong pambayan, mitolohiya at relihiyon. Kadalasang sinasalarawan ang mga halimaw bilang mapanganib at agresibo at may kakaiba at nakakatakot na itsura na nagdudulot ng kilabot at pangamba. Kadalasang napakapangit nila na labas sa mundong ito at mutanteng hayop o kakaibang nilalang ng iba't iba ang hugis. Subalit, maaari din itong mag-anyong tao tulad ng mga mutante, aswang, espiritu, zombie o kanibal. Ang konsepto ng halimaw ay bago pa ng nakatalang kasaysayan at ang akademikong pag-aaral ng partikular na pangkailangan paniwala sa ideya ng halimaw ng isang lipunan ay kilala sa katawagang Ingles na monstropy. Lumilitaw ang mga halimaw sa mga panitikan at sa mga pelikula. Kabilang sa mga kilalang halimaw sa piksyon sina Conde Dracula at gayon din ang mga taong lobo, vampira at ang mga aswang. At isa na nga sa mga halimaw na nabanggit ang magiging paksa sa kwentong ito. Bago ko simulan ang aking kwento, mga kagiliw, ay nais ko lang magbigay ng kaunting kaalaman tungkol sa magiging paksa ng istoryang ito tungkol sa halamang magiging tema na ang kabute. Ang kabute ay isang bahagi ng halamang singaw na kahugis ng nakabukas at nakatayong payong. Ito ay ang nagdadala spore o sporocarp
mga butong binhi. Tumutubo ito sa itaas ng lupa o kaya sa pinanggalingan ng pagkain ng halamang singaw. Karaniwang nakakain ng mga ito. Subalit, mayroon ding nakakalason. Noong unang panahon, pinaniniwalaan na ang kabuti ay isa sa mga pinamamahayan ng mga nilalang na tinatawag na lamang lupa o duwende. Ngunit wala pang sapat na basihan kung ito ba'y tahanan ng mga duwende. Sa Kamindanawan ay may isang maliit na liblib na nayon na kung saan tahimik at matiwasay ang mga pamilyang naninirahan, at isa na nga rito ang pamilya ng mag-asawang sina Enteng Inday. Nakatira ang mag-asawa sa isang liblib na dulo ng nayon ng San Vicente, na kung saan pagtatanim ng mga gulay ang pangunahin nilang pinagkukunan ng pangkabuhayan. Mayroon silang nag-iisang anak na babae na pinagkaitan ng mundo dahil mahina ang kukote nito at mangmang sa lahat ng bagay. Isinilang si Nena na may mahinang pag-iisip at nahihirapan na bumasa at sumulat. Simula nung ito'y nag-aaral pa lang sa unang grado ng elementarya hanggang sa tumuntong sa ika-6 na grado ng elementarya. Sa madaling salita ay bobo si Nena, kaya't palagi itong tinutukso ng kanyang mga kaklase. Kumpulan ng panlalait si Nena dahil sa pagiging mahina ng kaisipan at binansagan siyang Nena kabisote. Ngunit gayon paman, kahit na mahina ang kukote ni Nena, ay may mabuti naman itong puso na hindi matatawaran. Ni minsan ay hindi ito nagalit kahit na palagi itong tinutukso ng mga kaklase. Wala ni isang kaibigan si Nena, kaya't palagi itong nag-iisa at madalas na tumambay sa likod ng kanilang tahanan kung saan nakasadlak ang kanilang munting taniman ng kanilang mga gulay. Mayroon silang maliit na kubo sa kanilang taniman na nakatirik sa tabi ng isang malaking puno ng gita na kung saan pinamamahayan ng mga lamang lupa. Hanggang dumating sa punto na nakilala ni Nena ang isang puting duwende na si Elfa, na naging matalik na kaibigan nito. "Nena, bakit ka umiiyak? Binubuli ka na naman ba ng mga kaklase mo? Huwag mo na lang silang pansinin. Kawawa naman ang kaibigan. Kaibigan ko palagi na lang umiiyak." Wika ng kaibigang duwende ni Nena. "Hayaan mo na lang ako, Elfa. Tatawa ako ulit pag napagod na akong umiyak. Alam mo naman na tanging pag-iyak lamang ang solusyon para maibsan at mabawasan ang bigat ng aking puso. Sanay na rin ako na palaging tinutokso ng mga kaklase ko simula pa nung bata pa ako." Tugon naman ni Nena sa kaibigang duwende. Magsasalita pa sana si Elfa, ngunit biglang tinawag si Nena ng kanyang ina, kaya nagpaalam na ang duwende sa dalagitang si Nena. Naglaho ito ng parang bula sa harapan ni Nena. Nena, bakit dyan ka nag-aaral sa taniman natin ng mga gulay? Pumasok ka na nga dito sa loob ng bahay at tuturan kita dahil wala na akong ginagawa."
malakas na sabi ng ina ni Nena habang nakatayo ito sa tapat ng pintuan sa likod ng kanilang kusina. Simula kasi nang tumuntong sa ika-6 na baitang ang dalagitang si Nena, ay nagsumikap ito na matutong bumasa at sumulat dahil nais nitong makapagtapos ng elementarya. Sige po, inay, papasok na po ako sa bahay. Aayusin ko lang ang mga gamit ko. Magalang na sagot naman ng dalagita habang pinupunasan nito ng kanyang mga palad ang mga inosenteng luha at tumutulo sa kanyang mga mata. Matapos ilagay ni Nena ang kanyang mga kwaderno, lapis at aklat sa loob ng kanyang maliit na bag, ay dali itong pumasok sa kanilang munting tahanan. Dumiretso ito sa kanilang maliit na sala kung saan naroon na ang kanyang ina upang turuan si Nena na bumasa. Nang mga sandaling iyon ay wala ang kanyang ama dahil tumungo ito sa pamilihang bayan para ibenta ang mga naaning gulay. Lumapit si Nena sa kanyang inang, si Inday, at marahang umupo sa tabi nito. Bago magsimula na turuan ni Inday ang kanyang anak na kabisote, ay pinagmasdan muna nito ang mukha ng dalagita dahil numumugto na naman ang mga mata nito dahil sa labis na kakaiyak. Nena, anak, umiyak ka na naman. Tignan mo, namumugto ang mga mata mo. Di ba sinabi ko na sa iyo, huwag mo na lang pansinin ang mga panunukso ng mga klase mo. Wika ng ina ni Nena. Inay, bakit sila ganun? Bakit palagi nila akong tinutukso? Kasalanan ko ba kung bobo ako na mahina ang memorya ko? Ginagawa ko naman ang lahat para matuto ako. Pero bakit sila ganun, inay? Bakit? Sambit ni Nena habang umiiyak at kita sa mga mata ng dalagita ang labis na kalungkutan sa mga mata. Niyakap ni Inday ang kanyang anak at marahang hinaplos ang likod ni Nena upang damayan ang pighati nito. Nena, tama na. Huwag ka nang umiyak. Wala kang kasalanan kung mahina ang memorya mo. Kami ang may kasalanan dahil hindi ka namin naturuan ng maayos. Kaya huwag mong sisihin ang sarili mo. Tandaan mo, anak, kahit na hindi ka matalino at mahina ka sa klase, pero sa puso ay nakakalamang ka sa kanila. Dahil napakabuti mong anak. Mahal na mahal ka namin ng ama mo. Kaya huwag ka nang umiyak kasi nasasaktan kami tuwing nasasaktan ka. Sambit naman ni Inday sa kanyang anak na hindi na rin napigilang umiyak. Inay, huwag na po kayong umiyak dahil wala naman kayong kasalanan. Hindi naman kayo nagkulang sa pagtuturo sa akin. Nagpapasalamat ako dahil kayo ang naging nanay ko at palagi kayong nasa tabi ko. Mahal na mahal ko po kayo. Sagot naman ni Nena sa kanyang ina at pinilit ng dalagita na huwag nang umiyak. Matapos ang mapagdamdaming usapan ng mag-ina, ay nagsimula ng turuan ni Inday magbasa si Nena.
dahil pinipilit ng dalagita na matutong magkabisa ng mga letra at talata dahil malapit na itong mag-aral sa sekundarya sa susunod na pasukan sa eskwela. Sa mga nagdaang panglinggo at buwan ay unti-unting natutong magbasa si Nena, ngunit hindi pa rin maiwasan na tuksohin ito ng kanyang mga klase. Tulad ng dating nakagawian ng dalagita, ay palagi ang kaibigang duwending si Elpa ang palaging karamay at sandigan nito tuwing wala sa kanilang bahay ang kanyang mga magulang. Lumipas ang 1 taon, kung saan nakapagtapos ng elementarya si Nena, na kung saan makikipagsapalaran na siya sa unang bahagi ng sekundarya, ay isang pangyayari ang magaganap na magbibigay kilabot sa buong sinasakaupan ng kanilang nayon, lalo na sa kanyang pinapasukang paaralan. Kahit dalaga na si Nena at first year high school na, ito ang palagi pa rin itong tinutukso na Nena Kabisote ng mga estudyante at mababa ang tingin sa kanya. Ngunit gayon paman, kahit paano ay marunong na itong bumasa at magkabisa di tulad ng dati. Sa mga lumipas pang mga buwan ay isang pangyayari ang hindi inaasahan sa loob ng paaralang pinapasukan ni Nena, dahil may ilang mga estudyanteng nawawala sa sarili at nananakit ng kapwa nila mga estudyante. Sinasabing sinasapian ng mga ito ng masasamang elemento dahil nagbabago-bago ang himig ng kanilang boses at nangingitim ang buong mga mata. Nagagawa nilang gumapang sa dingding at kisame ng paaralan at nagiging mapusok dahil nagagawa ng mga ito na manakit ng mga kapwa nila estudyante, hanggang dumating sa punto na isang mag-aaral ang namatay dahil pinaslang ng isang estudyante na sinasapian ng masamang elemento na labis ikinababahala ng pamunuan ng paaralan. Sinubukan ng prinsipal ng paaralan na magtawag ng pari para bendisyonan ang paaralan dahil marami ng sinasapian at may namatay na rin sa kamay ng estudyanteng minamanipula ng alagad ng dilim. Subalit, habang sinasagawa ng pari ang pagbabasbas ng banal na tubig sa kabuhuan ng paaralan, ay nagulantang ang buong mga estudyante at mga guro dahil biglang lumutang ang pari sa ere habang hinahawaan nito ang sariling liig na halatang sinasakal. Dumating sa punto na biglang lumobo ang katawan ng pari at sumabog ito ng parang lumunok ng granada. Halos pumilantit ang sariwang dugo at gutay-gutay na katawan ng pari sa sahig ng paaralan, at nagkalat rin ang utak nito dahil pati ulo ng pari ay sumabog. Shout out po muna tayo kay Joy 8117, hello po, San Miguel, Bulacan. Kay Renato San Pedro, from Malolos, Bulacan po ako. At
kay Roselyn Pepito, 2036, at kay Hermie Metoda, watching from Antipolis City, at kay Chuchu Manlayas, S1S. Ako nga pala si Chorba. At kay Myra May Tigo. Maraming salamat mga gilo naming tagapakinig. Halos nagsigawan ang lahat ng mga estudyante sa loob ng paaralan, pati na rin ang mga guro, dahilan para magsitakbuhan palabas ang mga mag-aaral at guro patungo sa labas ng gusali ng paaralan. Dahil sa pangyayaring iyon, ay diniklara ng pamunuan na wala munang pasok ng ilang araw para sa kaligtasan ng estudyante at mga guro dahil batid ng mga ito na may namamahay na demonyo sa kanilang paaralan. Pansamantalang isinirado ng pamahalaan ang paaralan dahil kailangan nito imbestigahan ng mga dalubhasang albularyo at babaylan kung may masamang elemento na nananahan sa nasabing paaralan. Ngunit lahat ng sumubok na alamin ng hiwaga at misteryo sa nasabing paaralan ay nauwi sa kamatayan, gaya ng sinapit ng pari na unang namatay. Naging pabor naman kay Nena ang pansamantalang walang pasok sa eskwela dahil hindi na siya matutukso ng mga estudyante. Isang gabi habang nakatambay si Nena sa likod ng kanilang tahanan, kung saan kausap nito ang kaibigang duwendeng si Elfa, ay nabanggit ng dalaga sa duwende ang tungkol sa masamang elemento na namamahay sa kanilang paaralan. Hindi naman naguli Elfa sa sinabi ng dalaga dahil likas na ang masasamang elemento sa daigdig. Matapos ang kanilang usapan kung saan lumalalim na ang gabi, ay nagpaalam na si Nena sa kaibigang duwende na kailangan nang niyang pumasok sa kanilang tahanan dahil inaantok na ito. Samantala, habang nakahiga na si Nena at mahimbing na natutulog ang kanyang mga magulang, ay tila may pumasok na kakaibang itim na aura sa katawan ng dalaga at minapula ang kanyang isipan hanggang sa mawala si Nena sa sariling kaisipan. At bigla naging itim ang buo nitong mata. Tumayo ang dalaga sa pagkakahiga at lumabas ng kanilang tahanan na tila may kumukontrol sa kanya. Marahang naglakad si Nena sa direksyon patungo sa kanilang paaralan. Nawala sa sariling pag-iisip. Buti na lang bago makalayo ang dalaga sa kanilang tahanan, ay nakita siya ni Elfa at alam nito na wala na sa sariling kaisipan ang kaibigan nitong si Nena. Nararamdaman din ng duwende na nasa panganib ang buhay ng dalaga. Ginamit ni Elfa ang kanyang mahika at naglaho ito na parang bulak habang nakadapo sa isang malaking sanga kung saan natatanaw nito ang dalaga. Sa biglang paglaho ng duwende ay biglang lumitaw si Elfa na nakapatong sa balikat ni Nena. Agad naman nararamdaman ng duwende na mayroong itim na enerhiya na bumabalot sa loob ng katawan ng dalaga. Kaya ginamit nito ang kanyang kapangyarihan para alisin ito at bumalik sa dating ulirat ang dalaga.
Matapos gamitin ni Elfa ang mahika na halos binuhos na nito ang kanyang lakas, ay biglang lumabas ang itim na usok sa katawan ng dalaga at bumalik ang dating kaisipan ni Nena. Elfa, anong nangyari? Bakit ako nandirito sa gitna ng kalsada? Usisang tanong ng dalaga sa kaibigang duwende habang lumulutang ito sa harapan ng dalaga. Kaibigan, may nagmamanipula sa iyo at nais ka nitong dalhin sa isang lugar na kung saan naroon na nagmamay-ari ng itim na usok na sumasapi sa iyong katawan. Sagot naman ni Elfa sa dalaga. Sinabi rin ng duwende sa dalaga na alam nito kung saan nanggaling ang itim na aura at binanggit nito ang paaralang pinapasukan ni Nena. Nabanggit rin ni Elfa na may hindi magandang nangyayari ngayon sa kanilang paaralan. Sa kasagsagan ng gabi at halatang magsisimula ito ng himagsikan sa pagitan ng mga tao at kampo ng kadiliman. Dahil sa mga sinabi ng duwende, ay nakiusap si Nena na samahan siya nito na tumungo sa kanilang paaralan para alamin ang kaganapan na hindi naman sinang-ayunan ng kaibigan nitong duwende. Ngunit nagpupumilit si Nena at nagbabaka sakaling malutas nila ang misteryo sa loob ng kanilang paaralan. Dahil malaking epekto ito sa mga estudyanteng nag-aaral sa kanilang munting nayon. Walang nagawa si Elfa, kundi sumang-ayon na lang sa kagustuhan ng dalaga. Kahit na alam nito na mapanganib, gumamit ng mahika ng pagsasabulag ang duwende para hindi mapansin ng dalaga kapag naroon na sila sa tapat ng gusali ng kanilang paaralan. Nagulantang na lang si Nena at si Elfa nang makarating sila sa tapat ng paaralan. Sa labas ng malaking gate dahil nakabukas ito. Alam kasi ni Nena na ikinadena ang gate ng kanilang paaralan para walang makapasok. Ngunit mas naggimbal sila nang magkubli sila sa gilid ng isang malaking poste dahil malinaw ni Nenang nasisilayan ang napakaraming estudyante na nakaupo sa harapan ng entablado ng kanilang paaralan na tila may sinasamba dahil nakaluhod ang mga ito habang nakayuko ang mga ulo at nakalapat sa sahig. Nang ibaling ni Nena at ni Elfa ang paningin sa ibabaw ng entablado, ay nasilayan nila ang tatlong malalaking nilalang na nakasuot ng itim na mahabang kapote na kawangis sa kasuotan ni kamatayan. Nang hubarin ng tatlong nilalang ang itim na kapote, ay bumungad sa kanila ang napakapangit na tatlong nilalang na kawangis ng isang dyablo. Namumula ang kanilang katawan at mahaba ang mga kamay at binti. Mahaba rin ang kanilang buntot at matatalas ang mga ngipin at kuko. Ngunit ang labis na nagbigay hilakbot sa dalaga ay ang mahabang sungay ng tatlong pulang nilalang na kawangis talaga ng demonyo. Mga mortal kong alagad, nasa ilalim kayo ng aking kapangyarihan. Simula ngayong gabi, tanging ako lang ang tanging Panginoon na sasambahin nyo. Lahat ng ipag-uutos ko ay susundin nyo. At sino mang sumaway
sa akin ay kakainin ko ng buo kasama ang inyong mga kaluluwa. At ngayong gabi ay maghahasi kayo ng lagim at lahat ng mga mabababang uri ng nilalang na narito sa lugar na ito ay kailangan niyong paslangin. Kainin niyo ang kanilang mga puso at sipsipin ng mga dugo upang maging malakas kayo at magiging punla ko pagdating sa tamang panahon, at mga malulusog na mabababang nilalang ay iaalay niyo sa akin. Sambit ng pinuno ng kampo ng kadiliman. Tila sunod-sunurang ang mga estudyante sa sinasabi ng pulang nilalang, nakawangis ng demonyo. Nagbago na rin ang kulay ng mga balat ng mga estudyanteng disipulo ng kadiliman dahil namumula na rin ang kanilang mga balat habang umuusok at nangingitim ang buong mata. Tumalas na rin ang kanilang mga kuko at ngipin na halatang handa ng pumatay ng tao upang maghasik ng lagim. Nang magsimula ng tumayo at umilos ang mga kampo ng kadiliman, ay sinabihan ni Elfa si Nena na kailangan na nilang umalis dahil nasa panganib ang buhay nito pati ang buong nasasakupan ng San Vicente. Sinabi rin ng duwende sa dalaga na hindi tatagal ang kaniyang kapangyarihan sa pagsasabulag sa katawan ni Nena dahil mahina na ang kaniyang salamangka. Kaya't nagmamadali ang dalawa na umalis sa tapat ng paaralan. Nais sanang abisuhan ni Nena ang mga pamilyang tahimik nang natutulog na nasa panganib ang kanilang mga buhay, ngunit hindi nito nagawa dahil kailangan niyang unahin ang kaniyang sariling kaligtasan. Lalo na't natutulog na rin ang kaniyang mga magulang. Nang makabalik si Nena sa kanilang tahanan, ay bigla niyang narinig ang malalakas na hiyawan ng mga tao na halatang nagsisimula ng maghasik ng lagim ang mga kabataan na patayin ng mga taga-nayon. Ginising ni Nena ang kanyang ama't ina at agad na isinalaysay ang kaganapan. Naniwala naman ang mga magulang ni Nena sa sinabi ng kanilang anak dahil naririnig din nila ang palahaw ng mga tao na halatang pinapaslang. Kinuha ng ama ni Nena ang matalas nitong sandatang habang ang ina naman niya ay nagbalot ng mga pagkain at inilagay sa maliit na bayong. Nilisan nila ang kanilang tahanan at tumungo sa kagubatan para iligtas ang kanilang mga sarili. Samantala, habang binabagtas nila ang pusod ng kagubatan, ay palihim na sinusundan sila ni Elfa kasama ang ilan nitong kaibigang duwende para tulungan ang kaibigang si Nena na masiguro ang kaligtasan nito. Nang makarating sila sa pinakapusod ng kagubatan, ay naghanap sila ng tagong masisilungan hanggang sa masipat nila ang isang malaking matandang puno ng nara na napapaligiran ng matataas na talahib, at sa likuran naman ng puno ng nara ay may isang malaking puno ng balete na napapalibutan
ng napakaraming tuyong baging. Sa ilalim ng puno, sila pansamantalang nagtago at doon na rin sila matutulog. Batid nila na ligtas sila at malayo na sa kapahamakan. Hindi na rin nila naririnig ang hiyawan ng mga tao dahil napakalayo na nila sa nayon at tanging huni ng mga kuliglig at panggabing ibon ang kanilang naririnig. Sa bayan pa ng mga kumukuti-kutitap ng mga alitaptap sa paligid ng kagubatan. Kinabukasan ay maaga silang nagising. Nilibot ni Enteng ang buong paligid ng kagubatan na malapit sa puno ng nara. Kung pwede silang tumayo ng maliit na kubo na maaari nilang maging bagong tirahan. At dahil ligtas ang kanilang kinasasadlakan, ay tumayo ng maliit na kubo ang ama ng ninena na si Enteng. At tinulungan naman nito ng kanyang asawang si Inday. Samantala, habang abala ang mag-asawa sa pagkukumpuni ng maliit na kubo, ay naisipan ni Nena na libutin ang kagubatan para maghanap ng mga ligaw na prutas na pwede nilang kainin ng kanyang pamilya dahil hindi na sila maaari pang bumalik sa kanilang dating tinitirahan. Habang naghahanap ng mga prutas na makakain si Nena ay biglang lumitaw si Elpa kasama ang mga kaibigan nitong duwende at tinulungan ng dalaga sa paghahanap ng makakain. Ipinakilala ni Elpa ang kanyang mga kauri sa dalaga at naging kaibigan na rin ito ng dalaga. Ngunit sinabi ni Elpa na hindi sila pwedeng mamalagi sa kinaroroonan ngayon ng dalaga dahil naroon ang lagusan ng kanilang palasyo sa puno ng gitna sa likod ng kanilang dating tirahan. Humingi si Elpa ng tawad sa dalaga dahil wala silang magagawa para kalabanin ng mga tao na naging halimaw dahil wala silang lakas na labanan ng mga ito. Lumipas ang ilang oras na paghahanap ng makakain ni Nena sa kakahuyan kasama ang mga kaibigang duwende ay nabigo ang dalaga makahanap ng prutas, ngunit nakakita naman ito ng napakaraming kabuti na nakahilera sa tabi ng ugat ng puno na maaari nilang kainin. Habang kumukuha ng mga kabuti ang dalaga, ay binabantayan naman siya ng mga duwende. Ngunit habang bubunot ang dalaga ng kabuti, ay nasilayan nito ang kakaibang kabuti dahil naiiba ang kulay nito at namumukod tangi sa lahat. Nang kukunin na ni Nena ang kakaibang kabuti, ay nagulat na lang siya dahil matigas ito na parang bato. Dahil sa kuryosidad ng dalaga at nagagandahan ito sa namumukod tanging kabuti, ay puwersahan niya itong binunot. Namangha ang dalaga sa hugis dahil para itong palamuti sa kanyang paningin. Ipinakita ni Nena ang kakaibang kabuti sa mga kaibigang duwende at agad naman nila itong natukoy. Nena, napakaswerte mo dahil nakakita ka ng mutya ng kabuti. Alam mo bang bihira lang ang magkaroon ng ganitong mutya? Dahil nabubuo lang ang mutyang to tuwing napapatakan ito ng luha ng isang diwata. Dahil sa labis na kasiyahan tuwing namamasyal ang diwata sa kagubatan, mukhang biniyayaan ka ng kalikasan ng magandang palamuti
na magbibigay sa iyo ng swerte at kapangyarihan. Wika ni Elpa habang malapad ang pagkakangiti nito sa dalaga. Dahil sa sinabi ni Elpa ay itinago ni Nena ang mutya ng kabuti at inilagay niya ito sa kanyang bulsa. Nagpaalam na rin ng mga duwende kay Nena na babalik na sa kanilang palasyo. Nang makabalik si Nena sa kanilang bagong masisilungan, ay abala pa rin ang kanyang mga magulang sa pagkukumpuni ng maliit nilang kubo. Ngunit malapit na rin itong matapos. Ipinakita naman ni Nena ang mga kabuti sa kanyang ama't ina na maaari nilang gawing pagkain. Nagtungo ang dalaga sa batis, malapit lang sa kinatitirikan ng kanilang bagong tirahan, at hinugasan ang mga kabuti. Naisipan na rin linisin ni Nena ang mutya ng kabuti at namangha ang dalaga nang malinisan niya ito dahil para itong mamahaling bato na tinatawag na emerald. Muli niyang itinago ang mutya at muling bumalik sa kubo para ihawi ng mga kabuti. Habang iniihaw ni Nena ang mga kabuti, ay bigla siyang napalingon sa puno ng balete dahil tila may isang bagay na lumiliwanag roon at may nakatayong isang bulto ng katawan ng nilalang na kulay gatas, ang balat na agad namang naglaho sa kanyang paningin. Hiniyaan na lang ito ng dalaga at naisip na baka namamalikmata lang siya at muling itinuon ang paningin sa inihaw nitong kabuti. Masaya nilang pinagsaluhan ang mumunting pagkain na niluto ng dalaga dahil kailangan muna nilang magtiis, lalo na't wala pa silang sapat na pagkain. Nang sumapit ang takip silim, ay inihaw na kabuti pa rin ang kanilang naging hapunan. Tanging sulo sa labas ng kanilang kubo ang nagsisilbing tanglaw sa madilim na paligid ng kakahuyan. Samantala, habang natutulog na ang mga magulang ni Nena, ay hindi pa rin dinadalaw ng antok ang dalaga at mariin itong pinagmamasdan ang kumikinang na mutya ng kabuti sa malamlam na paligid habang nakahiga. Nagulat na lang si Nena nang makarinig siya ng iba't ibang huni ng nilalang sa labas ng kanilang maliit na kubo na halatang naglalaro ang mga ito. Palihim na sumilip sa bintana ang dalaga at namangha na lang ito sa kaniyang nasaksihan dahil napakaraming engkanto at maligno ang naglalaro sa labas ng kanilang kubo. Batid ng dalaga na mababait ito at halatang hindi mananakit ng tao, lalo na't mga bata pa ang mga engkantong naglalaro. Lumabas ng kubo si Nena at laking gulat nito nang makita ang dalawang kapre na nakaupo sa tabi ng puno ng gita habang humihit-hit ng tabako. Mayroon ding mga tikbalang na naghahabulan paikot-ikot sa malawak na kagubatan. Halos naaliw si Nena na pagmasdan ang nagkakasiyahang mga engkanto. Niyaya pa nga ang dalaga ng mga batang engkantado na makipaglaro sa kanila at kumaway naman sa kanya ang dalawang kapre na
na nag-uusap habang naninigarilyo, hanggang sa isang makisig na lalaking engkanto ang lumapit sa kanya. Maamo ang mukha nito kahit na nagkukulay gatas ang balat at mahahaba ang tenga. Nagpakilala ito sa pangalang Prinsipe Saturo. Simula nang makilala ni Nena ang prinsipe ng mga engkanto, ay naging kaibigan na nito ang lahat ng mga engkanto. Sinabi ni Prinsipe Saturo na nakatirik ang kanilang kubo sa paanan ng bukana ng kanilang teritoryo papasok sa kanilang mundo. Napag-alaman din ni Nena ang kakayahan ng mutya ng kabute sa tulong ng maharlikang engkanto at kung ano ang kapangyarihan nito. Kaya pala naging malapit ang dalaga sa mga elemento dahil iyon ang isa sa mga katangian ng mutya ng kabute. Simula nang mapasa kamay ng dalaga ang mutya, ay naging matalas ang kanyang pag-iisip at naging bihasa na itong bumasa ng mga talata. Tila naging matalino si Nena na labis namang ipinagtataka ng mga magulang nito. Ipinakilala ni Nena si Elfa at mga kaibigan nitong duwende sa mga bago niyang kaibigang engkanto. Ngunit sa muling pagbisita ni Elfa sa dalaga ay isang masamang balita ang hatid nito. Nabanggit ni Elfa sa dalaga na ang lahat ng naninirahan sa nayon ay halos namatay na, habang ang iba na may ginawang mga bihag at ibinilanggo sa loob ng paaralan para gawing pagkain sa pang-araw-araw ng mga halimaw. Bawat araw ay may pinapatay ang mga kampo ng 3 pulang halimaw para ialay ang sariwang dugo sa pinuno. Sinasalin ang sariwang dugo sa isang gintong kalis at iniinom ito ng pinuno ng kadiliman na nagmamanipula sa mga kabataan. Nagmistulang impyerno ang nayon ng San Vicente dahil mga halimaw na ang mga naninirahan at naging hayop naman ang mga tao na ginagawa nilang panlaman sa sikmura. Dahil sa pangyayaring iyon ay naisip ni Nena na tulungan ang mga kanayon. Nagsimula na ang dalaga sa pag-iinsayo. Napalakasin ng kanyang sarili para maging matibay ang kanyang pangangatawan. Tinutulungan na rin siya ng mga kaibigang engkanto sa pagsasanay. Dumating sa punto na nakakapasok na si Nena sa mundo ng mga engkanto sa tulong ng tangan nitong mutya ng kabute. Lalo na't naging matalik na nitong kaibigan ang anak ng hari ng mga engkanto. Lumipas ang ilang linggo na pag-iinsayo ni Nena sa mundo ng mga engkanto ay naging malakas at maliksi ang dalaga. Sinanay rin ito ang kanyang sarili na maging dalubhasa sa paggamit ng espada. Hindi naman nalaman nina Inday at Enteng na tumutungo ang kanilang anak sa mundo ng mga engkanto dahil magkaiba ang takbo ng kanilang mga oras. Sa mundo ng mga tao, katumbas ng 1 oras ang 1 buwan. Sa mundo naman ng mga engkanto, kaya't malayang nakakainsayo ang dalaga na palakasin ang sarili
dahil magkaiba ang oras ng mga tao at mga engkanto. Bumuo ng hukbong sandatahan si Nena sa tulong ni Prinsipe Saturo upang labanan ang kampo ng kadiliman. Upang hindi malaman ng mga magulang ni Nena ang magaganap na digmaan, ay tinulungan siya ng isang makapangyarihang lamang lupa na patulugin ng kanyang mga magulang. Nilusob ni Nena ang San Vicente kasama ang mga sundalong engkanto na pinamumunuan ng prinsipe at nagsisilbing babaeng general si Nena Cabizote. Magdadapit hapon na nilang sinugod ang mga kampo ng kadiliman dahil iyon ang oras na malakas ang kapangyarihan ng mga engkanto at lamang lupa. Sumama rin sa magaganap na digmaan ang mga tikbalang at ang dalawang kapre. Nagulantang ang mga halimaw nang dumating ang hukbo ni Nena, lalo na ang 30 nilalang na nagmula pa sa impyerno. Hindi na nagsayang pa ng oras si Nena. Nakalabanin ang mga halimaw na mismong kapwa nito mga estudyante na nasa ilalim ng mga kapangyarihan ng kampo ng kadiliman na tuluyan ng ganap na mga mababangis na halimaw. Hindi na rin sila babalik sa dati nilang katauhan dahil ganap na nga silang mga halimaw. Ang kailangan nilang gawin ay puksain ang mga ito. Ang tanging mahalaga sa dalaga ay iligtas ang buhay ng mga natitirang bihag na ginagawang pagkain ng 30 halimaw na nagmula pa sa madilim na mundo. Naging madugo ang labanan sa pagitan ng mga engkanto at kampo ng kadiliman, ngunit natalo sa bilang ang mga halimaw dahil napakaraming hukbo ng mga engkanto ang sumama sa dalaga na nasa ilalim ng kapangyarihan ng dinastiya ng Prinsipe Saturo. Inutusan ni Nena ang 2 kapre at mga tikbalang na iligtas ang mga bihag na nakabilanggo sa isang silid ng paaralan. Habang nakikipaglaban naman ang mga engkantong mandirigma sa mga halimaw, hinarap naman ni Prinsipe Saturo ang pinuno ng mga kampon ng kadiliman. Habang nilabanan naman ni Nena Cabizote ang 2 general na tauhan ng pinuno ng kadiliman. Naging mainit ang labanan sa pagitan ng 2 hukbo. Nahirapan namang talunin ng prinsipe ang pinuno ng kadiliman dahil malakas ang kapangyarihan nito, ngunit nag-uumapaw naman ang kapangyarihan ni Nena dahil sa tangan nitong mutya ng kabuti na ginawa nitong kwintas at isinabit sa kanyang leeg. Nakatulong din ng matinding pag-iensayo ni Nena na mapalakas ang kanyang pisikal na katawan, lalo na't sa mundo ng mga engkanto siya'y nagsanay. Matapos mapuksa ni Nena ang 2 general na pinuno ng kadiliman, ay tinulungan nito si Prinsipe Saturo na kalabanin ang makapangyarihang demonyo. Malaya nila itong nagapi sa tulong ng pinagsama nilang kapangyarihan. Nailigtas naman ng 2 kapre at mga tikbalang ang mga natitirang mga bihag at nailayo nila ito sa nagaganap na madugong digmaan. Matapos ang madugong digmaan at malipol ang
kampo ng kadiliman ay ginamot ng mga bulaang engkanto ang sugatang bihag gamit ang kanilang mga salamangka. Isang matandang engkantada ang tinawag ni Prinsipe Saturo para itapon sa kawalan ang mga labi ng mga halimaw kasama ang bangkay ng 3 alagad ng dilim na nakawala pa sa impyerno. Matapos magwagi sa digmaan ang hukbo ni Nena Kabisote, ay muli silang bumalik sa kagubatan. Ginising na rin ng isang engkanto ang mahimbing na pagkakatulog ng mga magulang ng dalaga gamit ang kanilang mahika. Kinabukasan, nagulat lang ang mga magulang ni Nena nang yayain sila ng kanilang anak na bumalik sa dati nilang tahanan dahil tahimik na ang nayon ng San Vicente. Napag-alaman na lang ni Nena, Enteng at Indayang tungkol sa tunay na pangyayari nang makabalik sila sa dating tinitirahan dahil sinugod ang kanilang tahanan ng kanilang mga kabaryo at sinabing inilagtas ng mga engkanto na pinamumunuan ng kanilang anak ang kanilang nayon at naging bayani si Nena sa kanilang lugar at binansagan siyang Nena Kabisote. Simula ng araw na iyon ay naging magkaibigan ng mga tao at mga engkanto. Naging tahimik at matiwasay muli ang San Vicente at si Nena ang tumatayong pinuno ng nasabing nayon. Sa paglipas ng panahon, ay naging kasintahan ni Nena si Prinsipe Saturo at malaya nang nakakapasok sa kaharian ng mga engkanto ang dalaga. Kinalaunan, itinuring si Nena na prinsesa ng mga engkanto dahil napangasawa nito si Prinsipe Saturo at naging kanang kamay ni Nena ang duwendeng si Elpa bilang tagagabay. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.